mga shikit-dikits, Megan Reman, and welcome to my YouTube channel. Ayan, nandito nga tayo sa set ngayon upang gawin ang susunod nating vlog, which is Eating Lemon No Reaction Challenge with construction workers. Ayan, babalitaan ko kayo at malalaman nyo kung ano mga mangyayari at kung sino ang mga makaka-feel at makakapas ng ating challenge ngayong araw. See ya! At syempre, hindi matatapos ang ating vlog kung hindi ko itatry itong lemon challenge na to. Kaya, let me try it first. Ayan, I passed the challenge. Hindi ako naasiman. Kitang-kita naman sa video kasi magaganda lang yung mga nakakatagli ng mga ganyang katangian at mga magaganda na ang mga naaasiman. Bakla, tumigil kayo. Nasa katawan nyo na yan. Ay, pinapasa sa iba. Pinapasa sa iba. Sa akin yata yun. Hi! At bago natin umpisa ng ating challenge sa mga construction worker, itatry muna nito ng aking mga kasama na si Hayla at Nicole. Ayan. Let's try it now. Okay? Bibigyan natin sila ng lemon. Cute na lemon. Wala po kasi tayong budget. Kaya ganyan low budget po. Low budget. Sponsor lang po ni Madam Hayla yan. Ayan. Ayan, at itatry natin ang ating Eating Lemon No Reaction Challenge. And our challenge begins now! Mama, wala siya showa muna, Mama. 1, 2, 3, go! Sabay ba kami? Ayan, nag-fail po kay Madam Hayla ang ating challenge today. Kay Madam Nicole. Kay Madam Nicole naman po tayo. Wow, fresh pa din. No reaction. Ano masasabi mo, CS? Yosi. Ayan po, sa'yo nga ng pes. Asim kilig. Ayan, at na-try na nga natin ito kaila Madam Hayla at Madam Nicole. Ngayon na-try na natin ito sa ating tunay ng mga special guests, ang ating mga construction workers. Andito po tayo sa Tierra Pilisa at nag-uulan. Ayan. Busy pa po ang ating mga guests for today, kaya hindi pa po natin sila maistorbo. Masyadong majinit dito, Mama. Yan, para sa ating unang challenger, si Kuya Efren. Go na, Kuya! Hindi maasim. Bayan. Ay, hindi na asiman. Ay, gusto pa nakisab. At para sa ating unang guest, ito ang ating foreman para simulan ng ating challenge. Ayan. No reaction for... Ay, di siya nasiman. Ay, ang galing. Susunod naman si Kuya Jeff. Sige, ngatay mo lang, Kuya. Lumasin. Nano na, mabigit na kanina na, makindat na. Wala pa din! Ngayon naman ay si Kuya Anthony. Tinanggal pa po ang buto. Tinanggal pa ang buto. Ngata na! Masan? Ba't ganyan mo, Mama? Hindi na maasim.
Nag-fail po siya sa challenge natin. Ang sunod nating challenger si Kuya Brian. Ubusin mo yan. Nasima siya. Ayan, next challenger natin si Mr. Remy. Next. Ay, di na ata. Ay, matanda na, wala na pa lasa. Next, si Kuya Miguel. Si Kuya CJ. PJ, para kay Ate Nicole. Wala. Diyan may kulamot yun ay. He passed. Thank you. At tapos na nga po ang ating vlog today. At thank you so much sa lahat na nag-participate at sa mga nanonood hanggang matapos tong video ko today. Sana mag-subscribe kayo. Click the notification bell para update kayo sa mga video na aking i-upload. Thank you!